ito nasisira din. Ito. Oo ah. Ito. Sira din yan. Yan yung ignition coil. Nasira din yan. Hindi naman yan. Ang nasira, yan o, ito. Yan, hindi, linya lang yan eh. Ito nasira. Linya lang yan ang ayusin dyan. Tingin siya lang ang tornilyo. Oo. Coil lang naman yan. Huwag lang tumalsik. Oo, wag lang bumitaw. Ay, pag iba nga dyan, pwede may tagagapos lang dyan, okay na eh. Pwedeng ilagay mo yung mangyan dyan, nakaupo, nakagapos. Tagahawak. Para hindi tumalaw. Oo. Kuan yan. SUV. Magkano ba yan? Bah, million yan. Nasa 1.5? Hindi lang. 1.7. Oo, mga ganun. Ilan ang capacity niyan? 8. Malaki. Para maraming... Oo, maganda yung ganyan. Hindi. Ano ba yung... Parang ano, maganda yung... Parang van. Ay, di ban nga? Ay, yung van. Para hindi naman halos ang presyo. Ito tsaka yun eh, ano? Oo, Yung van. ban na lang. Ito yung van. Para maraming laman. May isa ko yun. Sabi, pagbili na yung lahat ng sasakyan, bili na ng bago. Huwag lang rin akin. Sentimental value. Yung tuso at saka yung Hyundai. Chevrolet. Bili na yung Chevrolet. Pagbinta na ninyo, yung akin, ito yung iwan. Bumili kayo ng bago. Tanggalin natin to. Ayaw naman umilaw eh. Bumili kayo ng bago. Yun nga ba? Para maraming laman. Barkadahan na ka. Oo. Walang kulay. Hindi, may nakikita tayo kanina eh. May tubig ka ba dyan? Doon, no? Baka meron dyan, no? Tingnan mo. Lagyan na natin. Ano, meron? Ay, doon ako, meron akong tubig doon. Yung inumin ko. Dito. Mineral to eh. Nagkabang akong tubig at ito na. Hindi mawala ng dala ko lang. Yung tubig yan, iwan. Yung mga kailangan na buti. Ito, meron akong kanya. Bawal. Kasi, Ang kwan niya, akin tubig. mineral to eh. Ang tubig ko ang kwan. Tubig ang importante. O, yan, no? Konti lang naman kulang. Ang importante dyan, tubig. Ma-overheat lang yan kung naubusan ng tubig. Pero pag hindi naman eh. Bago ko pa andarin, check up mo na. Yan, ito. Oo, lahat. Yung preno. Langis ng Yan, sa preno. langis ng transmission, langis ng makina, Ito. brake fluid, saka ATF ng power steering. Hindi naman pagtinda ka, hindi mo pwede magpulo. Mga tiga, mahigit ka lang tila. Awin mo mga konti, laki ko. Ito yung palyado kanina. Pinalitan natin ng spark plug. Kasi, na, hindi na maganda ang ano? Maingay pa? Ito,
Kaya nga, paano nga? Paano nga yan? May diferensya. Oo, diba? Tahimik na? Oo. Oo. Tahimik na. Ito, pag hinugot mo sa isa, nababawasan ang power. Hindi katulad kanina, tinanggal natin ito, hindi nabawasan ang power. O, di ba? O, kanina nang tinanggal natin ito, hindi nabawasan ang power. Ngayon subukan natin. Tingnan mo. O, ayan, di ba? Bawasan. O, kanina hindi, ito pang isa. O, ayan, di ba? O, kanina walang pagbabago eh. O, hindi, okay na. Pwede ka nang